Yung pang-cutting po yung isa. Ito yung Barena, ito po yung pang-cutting mga sangkay. Ayun po mga sangkay. Ayun mga sangkay, welcome back to my channel. Maraming salamat po sa inyo. Magandang gabi po sa inyo lahat mga sangkay. Ito po ako ngayon ay mag-unboxing ng binili na kapalit na Barena. Ayan po, Barena, binili ng aking kapatid sa Shoppe. Shoutout po pala sa Best Team at Mark Estes Team, Daddy Chris Team, at sa Team Kahoy. May love shoutout po sa inyo lahat. Then guys, samahan niyo po ako. Unbox po natin ang binili ng aking kapatid na Barena. May gagawin na po sa kanilang bahay mga sangkay. Worth, ano po ito siya? 300. Buksan na ba natin mga sangkay? Buksan. Buksan na po natin. Buksan. Pero pa buksan na sangkay. Nakabubble wrap siya mga sangkay. Mahirap buksan mga sangkay. Nakabubble wrap. Unboxing 101. Ang hirap po buksan. Ayan. Hirap. Ayun mga sangkay. Dito na ako siya. Barena mga sangkay. Buksan natin. Ayan mga sangkay. Ito pala siya mga sangkay. Ganito natin. Mabigat. Ayan. Dalawang klase po mga sangkay. Ayan. Makita, made in Japan. Ayan po siya mga sangkay. Barena, may bala po siya. Ano po? Ito siguro yung pamutol. Ayan mga sangkay. Ausis. Ayan. Mga sangkay. Ito po. Ito para dito. Sangkay yan. Ito po yung brand niya, oh. Makita mga sangkay. Ayan. Makita po. Tapos yung isa po mga sangkay. Ito po talaga yung Barena. Ayun mga sangkay. Ito mga sangkay. Yung Barena po. Ayan. Makita din po yung buhon. Nakalagay yung sticker Makita. Ito. Ito po yung Barena niya. Maliit lang po yung bala. Mga sangkay. Ayan. Ito, hawakan niya. Pero saan ba ito? Accessories siya ito. Mga sangkay. At welcome back po mga sangkay. Ayan po. Dalawa. Barena, saka yung pang-cutting. Pang-cutting po yung isa. Ito yung Barena. Ito po yung pang-cutting mga sangkay. Ayun po mga sangkay. Ayun. Tapos na po tayo ng unboxing mga sangkay. Thank you so much po sa panonood sa
aking mga videos mga sangkay. Thank you for watching po. At sana yung mga sangkay, huwag po kayong magsasawang manood sa aking mga latest videos. Ngayon mga sangkay, magandang gabi po kasi 12:30 in the morning na po. Madaling araw na po mga sangkay. Yun po mga sangkay. Salamat po. Thank you for watching. Shout po pala sa lahat ng aking mga subscribers mga sangkay. Thank you so much po sa inyo. And God bless po. Bye-bye po. Thank you so much po mga sangkay.